Muli po ay magandang araw mga minamahal nating mga taga-subaybay, mga kapatid, mga kaibigan. Sariwa pa po ba sa ating mga isipan yung ginawa nating talakayan noong nakaraang linggo? Ipagpapatuloy po natin ito ngayon sa isang panibago na naman pong uh, topic. Sabalit so, bago po yan, kagaya po ng dati, atin pong muling hihilingin kay Pastor Pedro na tayo po ay uh, makipag-usap muna sa Panginoon sa pamamagitan po niya. Sige po, tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, muli po kaming lumalapit sa iyo at minsan pa ay nagpapasalamat sa iyong patuloy na mga pamatnubay, mga pagpapala na ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa pagkakataong ito na kami po ay magkasama-sama sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Salamat po sa mga kapatid na patuloy na nakikinabang ng pag-aaral na ito. Patuloy po na silang pagpalain at gabayan sa tuwi -tuwi na lalo tigit sa paglilingkod sa iyo bilang uh, iyong mga anak na iyong sinugo upang uh, maging uh, iyong representative sa sanglibutan ito. Ipagpatawad po nawa ang lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala at ang iyo pong patuloy na pagabay ay maranasan ng bawat isa sa amin sa ngalan po ng aming Panginoong Sesus. Amen. Okay po, at ngayon po nasa, ika, nasa ika dalawang topic na po tayo na may pamagat na nais ng mga bansa. So balit bago po tayo magpatuloy, muli po ay babatiin natin ang ating mga kaibigan, mga kapatid, na walang sawa pong sumusubaybay sa atin. Sila po ay si Nery Joy Almadrones, si Kuya Pet Atun sa San Francisco Church, si Shibel, si Engineer Erwin Bilano Magandang araw po, engineer. Member po siya ng Legazpi Adventist Church. Si Robert Banyes ng Taguytoy Malinaw. Si Grace Moore at si Nonet Ricaport ng La Union. Sana po ay patuloy tayong magkasama-sama sa pag-aaral po ng ating mga magandang balitang ito sa ating pong pinag-aaralang leksyon ng buong aklat ni Isaias. Uh, maraming tao po ang naghahanap ng kapayapaan, hindi po ba? Kahit nga siguro kayo, ay nais nyo rin na maging mapayapa ang inyong buhay. Naghahanap ng samahang ang nangingibabaw ay pag-ibig at pag-unawaan. Lalo tigit sa isang iglesia o sa grupo ng mga tao na sumasamba sa Diyos. Subalit malimit po ang tao ay nabibigo. Maging tayo man kapag minsan ay nabibigurin. Meron lang po ako naalaalang isang kwento sa Mindanao. Isang doktor o manggagamot ang nagpakita po ng pag-ibig at paglilingkod sa mga mahihirap na tribo ng mga muslim. At nung matapos po niyang uh, gamutin ang mga taong ito, ay nagwika po ang dato o leader ng mga grupong ito sa doktor na ito. Ang sabi po niya, Doktor, saan ka man pumunta, hindi ka maaano. Huwag ka lang magpapakilalang ikaw ay isang kristyano. Ha? Bakit? Sasabihin mo lang ikaw ay isang Adventist at hindi ka maaano. Dahil sa pagkakakilala po ng mga Muslim, ang mga kristyano daw para sa kanila ay masasama ang ugali, nag-aangkin o mang-aangkin ng mga lupa na hindi sa kanila, magnanakaw, mayayabang, ikaw, isa kang patunay, ikaw po ay isa kang tunay na muslim. Mapagmahal, mabait, at mapayapa. Kaya mga minamahal na mga kaibigan, mga kapatid, sabi po dito, ano ang naging epekto ng kasalanan? Pangalawa, ano ang ninanais ng mga bansa? Pangatlo, ano kung gayon ang gagawin ng Panginoon sa mga ninanais na ito ng tao o ng mga bansa? Pangapat, ano ang magiging bunga ng lahat na itong gagawin ng Panginoon? At panghuli pong tanong, Ano ang magiging wakas ng lahat ng mga bagay kung magaganap na ang gawain ng Panginoon? Bumalik po tayo sa unang katanungan. Ano ang naging epekto ng kasalanan sa tao, Pastor Perdon? So, tingnan po natin diyan sa Isaiah uh, 59, 1 at 2. Ano ang sinasabi? na naging bunga ng pagkakasala ng tao. Ang sabi po, narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makakapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makakarinig. Ngunit pinaghihiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagkubli ng kanyang muka sa inyo, ano pat siya'y hindi nakikinig. Sinasabi po riyan, yung ating kasalanan, siya ang nagpahiwalay. Hindi po ang Diyos ang humiwalay sa atin. Ha? Yung ating kasalanan ang nagpahiwalay sa atin upang hindi makinig ang Diyos sa atin. Hindi raw naging maikli ang kamay ng ating Panginoong Diyos. Subalit, nahadlangan ng ating kasalanan. So, makikita po nito, ninyo rito, ang laking epekto ng naging bunga ng kasalanan sa buhay ng tao. Ang tao at ang Diyos ay pinapaghiwalay ng kasalanan upang ang tao ay hindi magabayan ng Diyos sapagkat yung tao talaga po ay sadyang medyo naging makasarili at yung kanyang sarili ang kanyang sinusunod. Kapag katiningnan po natin, binasa natin dyan sa Roma 8, talatang 6 hanggang 8 ay makikita natin kung ano yung naging kalagayan ng tao matapos na tao ay mahulog sa pagkakasala. Basahin po natin, "...sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, subalit ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan, sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos, sapagkat hindi ito nagpapasakop sa kautosan ng Diyos, ni hindi nga maaari." at ang mga nasa laman ay hindi makakapagbigay lugod sa Diyos. So makita po ninyo ano, naging napakaimposible na ang tao ay sumunod sa kautusan ng Diyos. Hindi talaga maaari. Nakikita po natin, pag pinag-aralan po natin ang banal na kasulatan, magmula doon sa panahon ng Henesis, makikita po natin kung papaanong ang Diyos ay gumawang makapangyarihan, puno ng pag-ibig, lalo't higit sa bayang Israel, eh, yun nga po ang pinag aaralan natin dito sa Aklat ng Isaya. Subalit, so, paulit-ulit at paulit-ulit na ang tao ay talagang nasisinsay. Ang sabi nga doon sa unang pag-aaral natin, nawala na yung pagkikilanlan sa bayan ng Diyos. Hindi mo na makilala sa pagkatang wika, hindi na pasasakop sa kautusan ng Diyos at ang wika ni hindi nga talaga maari. Ano po? Yun ang naging kalagayan ng tao matapos na ang tao ay magkasala. At kapag ka pinagpatuloy pa po natin ang pagbabasa sa Isaiah sa 59, 3 hanggang 8, ay makikita po natin yung patuloy na inilalarawan ang kalagayan ng tao. Narito po, sapagkat ang inyong mga kamay ay nadungisa ng dugo at ang inyong mga daliri ng kasamaan at ang inyong mga labi ay nagsalita ng mga kasinungalingan ang inyong dila ay nagsalita ng kasamaan, walang nagdadala ng usapin na may katarungan at nagtungo sa batas na may katapatan. Silay nagtitiwala sa kalituhan, silay nagsasalita ng mga kasinungalingan. Silay naglilihi ng kalikuan at nanganganak ng kasamaan. Silay pumipisa ng mga itlog ng ahas at gumagawa ng bahay ng gagamba. Ang kumakain ng kanilang itlog ay namamatay at ang napipisa ay nilalabasan ng ulupong. Ang kanilang mga bahay ng gagamba ay hindi magiging mga kasuotan. Hindi nila matatakpan ang kanilang sarili ng kanilang sarili ang kanilang mga ginawa. Ang kanilang mga gawa ay mga gawa ng kasamaan at ang mararahas na gawa ay nasa kanilang mga kamay. Ang kanilang mga paa ay tumatakbo sa kasamaan at sila'y nagmamadaling nagpapadanak ng dugong walang kasalanan ang kanilang mga pag-iisip at mga pag-iisip ng kasamaan. Pagwasak at paggiba ang nasa kanilang mga daan. Ang daan ng kapayapaan ay hindi nila nalalaman. Sa kanilang mga lakad ay walang katarungan. Ginawa nilang liku-liko ang kanilang mga daan. Sino mang lumalakad doon ay hindi nakakaalam ng kapayapaan. So, makita po ninyo ano, ano yung naging katayuan. Familiar po ba sa atin ito? ang ating pong bansa ay majority tinatawag na Kristiyano. At ang pangalawa dyan ay mga Muslim. Itong dalawang grupong ito, kapwa naniniwala sa isang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. At kapwa ay parihong naniniwala na sila ay mga lingkod ng Diyos. Subalit, so, inyo po bang napansin na yung katangian na binasa doon sa atin sa aklat ng Isayas ay naglalarawang kung ano ang ating nakikita araw-araw sa ating kapaligiran. Hindi po ba? So makikita po natin na itong ating bansa na tinawag na only Christian nation. Pagkatapos nadagdagan nung isang grupo na naniniwala sa iisang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa, parihong tinatawag na mga lingkod ng Diyos, naniniwalang mga lingkod ng Diyos. Pero yung inilalarawan na pagsisinungaling, ah, yung pagpapadanak ng dugo, yung pagpapahamak sa kapwa, hindi po ba halos araw-araw yan ang nilalaman ng ating uh, mga balita sa radyo, sa telebisyon, dyan sa mga periodiko, sa internet. Hindi po ba yan ang ha halos araw-araw na nating nakakasalamuha? Ganyang-ganyang -ganyan po ang kalagayan ng sanglibutang kinabubuhayan natin. Kaya ang Panginoon ay uh, nais na tayo ay tulungan. ay nagnanais ng isang uh, mapayapa, magandang sanglibutan. Lahat ang gusto natin, mabuti. Subalit, bakit ba at araw-araw ang ating nakikita ay yung kabaliktaran nung pinakananasa natin? Yan po ang naging bunga nang kasalanan. Sana po naging maliwanag sa atin ano, ang auna nating katanungan. Ngayon po sa pangalawa, ano ang ninanais ng mga bansa? So titingnan po natin, yung talagang ninanais ng mga bansa, ano ba talaga? Tingnan natin dyan sa 59, 9 hanggang 11 ng Isayas. Kaya't malayo sa amin ang katarungan at hindi umaabot sa amin ang katwiran. Kami naghahanap ng liwanag ngunit narito ang kadiliman at ang kaliwanagan ngunit naglalakad kami sa kadiliman. Kami nangapapa sa bakod na parang bulag. Oo kami na nangangapa na gaya nila na walang mga mata. Kami natitisod sa katanghali ang tapat na gaya sa gabi. Sa gitna ng malalakas kami parang mga patay. Kaming lahat ay umuungol na parang mga oso. Kami dumaraing ng may kalungkutan na parang mga kalapati. Kami naghahanap ng katarungan, ngunit wala ng kaligtasan, ngunit yon ay malayo sa amin. So makita po ninyo, no? ang hinahanap ng tao kapayapaan, hinahanap ng tao katarungan, hinahanap ng tao kaliwanagan. Subalit bakit ba at ang ating nakikita, puro kapahamakan, lahat kasamaan, kadiliman. Yun po ang uh, makikita natin na inilalarawan dito sa aklat ni Sayas ang ating kasalukuyan. Ano yung pinakananasa natin? Subalit bakit ba kung alin pa yung pinakananasa natin, yun ang hindi natin masumpungan? Ano po? Kaya talaga po uh, marami ang uh, nagpapakamatay. ha? Uh, nangyayari yan. Marami ang uh, nasisiraan ng bait sapagkat naghahanap ng katwiran, naghahanap ng kapayapaan, subalit sa halip na kapayapaan ay kaguluhan. Ah, Nag-imbinto nag ng mga armas para sa magkaroon ng kapayapaan. <laughs> Nung lumami na yung armas, ay lalo namang nagkaroon ng kaguluhan at ng kasamaan ng kahirapan. Kaya mga minamahal, ang tao gumagawa na halos ng lahat ng kanyang magagawa para masumpungan yung kanyang pinakahanap hanap na kapayapaan, kasiyahan, liwanag sa araw-araw na pamumuhay. Subalit yun ay wala. Okay, salamat Pastor. At ngayon po sa ating pangatlong tanong, ano kung gayon ang gagawin ng Panginoon sa mga ninanais na ito ng tao o ng mga bansa? Yan, tingnan natin dyan sa talatang uh, 20 hanggang uh, talatang 2 noong susunod na kapitulo. Ang isang manunubos ay darating sa Siyon at sa kanila sa hakob na humihiwalay sa pagsuway sabi ng Panginoon. At tungkol sa akin, ito ang aking dipan sa kanila, sabi ng Panginoon. Ang aking Espiritu na nasa iyo at ang aking mga salita na inilagay ko sa iyong mga bibig ay hindi hihiwalay sa iyong bibig o sa bibigman ng iyong lahi o sa bibigman ng angka ng iyong lahi. Sabi ng Panginoon, mula ngayon ay mamulangin at magpakailanman. Ikaw ay bumangon, magliwanag ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating at ang kalwalhatian ng Panginoon ay sumikas sa iyo sapagkat narito tatakpan ang lupa ng kadiliman at ng makapal na dilim ang mga bayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kalawalhatian ay makikita sa iyo. Yan. So ano po ang sabi riyan? Uh, ang Panginoon ang maglalagay sa atin ng liwanag. Ano ko So sa sanlibutan ito ay puro kadiliman. Subalit ang Panginoon mayroong pangako. May isusugo siya na siyang gagawa ng katuirang ito at uh, kanyang igagawin na baguhin ang ating puso at uh, bigyan tayo ng liwanag. Sapagkat, kagaya po ng ating napag-aralan, hindi mangyayari ito sa pamagitan lamang ng ating sariling kakayanan. Kahit ang ganda ng mga sinasabi ng banal na kasulatan, kahit ibig nating gawin yung sinasabi ng banal na kasulatan, sadyang dumarating at darating sa ating buhay na nakakalimot tayo kapag ka ang mga pagsubok at ang mga tukso ay lumapit sa ating buhay. Kaya ang Panginoon na mismo ang gagawa ng paraan sa pamagitan ng pagsusugo ng kanyang lingkod na ito ay mula sa lahi ni Jacob. Ano po? Yan ang pangako dyan sa Isaiah. Kaya ito ang ating hinihintay na ang Panginoon ay gumawa sa pamamagitan natin o sa atin mismo para tayo ay maging instrumento. Kaya ang wika ng Panginoon, liliwanagan kita. Ang pakiusap lang ng Panginoon, tumindig ka sa liwanag na ibibigay ko sa iyo. Oh, maliwanag ano po mga minamahal nating mga taga-subaybay. Sa ika-apat pong katanungan, ano ang magiging bunga ng lahat na itong gagawin ng Panginoon? Tingnan mo diyan sa talatang 3 hanggang 7 ng Kapitulo 60. Ano ang sinasabi? At ang mga bansa ay paruroon sa iyong liwanag at ang mga hari sa ningning ng iyong pagsikat. Imulat mo ang iyong mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nagtitipon sila pumaroon sa iyo ang iyong mga anak na lalaki. Ay magmumula sa malayo at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin kung magkagayon ikaw ay makakakita at maliliwanagan, at ang iyong puso ay magniningning sa tuwa at magagalak, sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay dadalhin sa iyo, ang kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo, tatakpan ka ng napakaraming kamelyo, ng mga batang kamelyo ng Midian at Epa, lahat ng mula sa Seba ay darating, sila'y magdadala ng ginto at kamangyan at maghahayag ng kapurihan ng Panginoon. Lahat ng kawan sa Kedar ay matitipon sa iyo. Ang mga lalaking tupa sa Nebayot ay maglilingkod sa iyo. Sila'y aaho na may pagtanggap sa aking dambana at aking luluwalhatiin ang aking maluwalhating bahay. Yan. Yeah. So, yung sabi ng Panginoon na kanyang luluwalhatiin yung kanyang bahay o yung kanyang bayan. So dito po ang Panginoon ang gagawa na tayo ay bibigyan niya ng liwanag. Ang sabi lang ng Panginoon, tumindig ka at magliwanag ka. Ibig sabihin mga minamahal, ang katotohanan kanyang iyahayag sa atin. At tayo ay nagpapasalamat bilang mga Seventh-day Adventist na ang katotohanan ng katwiran ng Panginoon ay sa atin ihinayag. Makita po ninyo na maging doon sa mga bagay patungkol sa mga pagkain, ito po ay sa atin itinuro ng maayos upang tayo ay magkaroon ng mabuting kalusugan. Subalit ang pakiusap ng Panginoon, tumindig ka. Ibig sabihin, panindigan natin itong aral, turo na dinala sa atin ng Panginoon. Sa pagkatang ibig ng Panginoon, tayo ay maging pagpapala sa buong mundo, sa lahat ng mga kinapal. Kaya mga minamahal, kinakailangan natin na tayo ay magkaroon ng lubusang pagtitiwala sa Panginoon, at lubos ang pagpapasakop sa kanyang kaluuban nasundin natin yung mga instructions na ating na ririnig. Lalo sa tuwi-tuwi na ay nagkakaroon tayo ng mga seminars. Ano po. Subalit ang nakakalungkot ay bagal parang nakarating sa atin yung liwanag. Subalit hindi natin tinatayuan, hindi tayo tumitindig. Subalit ang pangakorya ng Panginoon, kapag ka tayo ay uh, tumindig sa liwanag na ibinigay sa atin, magliliwanag tayo ng gayon na lamang at ang buong mundo ay hahanga at lalapit sa inyo. Ang sabi ng Panginoon, at hindi lang yon ang kayamanan ng sanglibutan ito ay ipagkakaloob sa atin ng Panginoon upang magampanan natin yung mga tungkulin na kinakailangang magampanan natin. Mga minamahal, alam po ninyo, ang nagpapahirap sa atin hindi yung kung ano ang nangyayari sa sanglibutan, kung hindi kung ano ang nangyayari sa ating mga puso. Kapag tayo po ay hindi na manindigan sa katwiran, hindi magaganap yung pangako ng Panginoon sa atin. Subalit so, pagtatandem po ninyo ang pangako ng Panginoon, liliwanagan tayo. Kanyang ibibigay sa atin ang lahat ng katotohanan, lahat ng kaalaman patungkol sa Kanyang katwiran, patungkol sa Kanyang kabanalan at sa tamang pamumuhay, ipagkakaloobyan sa atin ng Panginoon. Subalit, ibibigay ng Panginoon sa atin one day at a time. Paunti-unti, habang tayo ay tumatayo sa katotohanan, sa aral na ibinigay niya sa atin, dagdag na liwanag pa ang ibibigay niya sa atin. Hanggang sa dumating ang panahon na tayo ay lubusang nagliliwanag at lahat ng mga tao ay magmamangha ng ating kaliwanagan. Naalaala po ninyo yung balita sa telebisyon na kung saan pinag-aralan yung mga sentinarian na mga tao. Hindi po ba isa ron ang ating iglesia ang lumalinda kung nasaan yung ating pinakasintro ng uh, pagtuturo sa kalusugan na kung saan doon ay marami ang sumunod sa mga itinuturo ng iglesia. Alam po ninyo yung uh, isang uh, kaanib nating Pilipina, ay nag-post minsan sa Facebook. Ang sabi niya, yung kanyang kaibigan, sinamahan niya para kumuha ng lisensya o mag-renew ng lisensya, 104 years old. Ang sabi raw doon sa uh, doon sa pinaka-LTO nila sa Amerika, sabi, uh, Nanay, ay masyadong matanda ka na. 104 eh, dito sa atin, kapag ka-104, wala na talagang magre-renew ng lisensya. Wala nang mga ngas. Pero siya, malakas pang kanyang katawan. Kaya lang, hindi na nagtitiwala yung uh, mga tao. Pero yun po, ay naging bunga nung matapat na pagsunod sa liwanag na ibinibigay ng Panginoon. At tala po ninyo, pribilihyo nating lahat yan. Hindi lang sa kanila, sa ating lahat yan. Kaya lang, bagamat nalalaman natin, mayroon tayong problema, hindi tayo tumatayo. Ang sabi ng Panginoon, tumayo ka, tumindig ka sa liwanag, sa pagkat ang liwanag, darating sa iyo ang wika ng Panginoon. Opo, at sana po naging maganda ang dating sa atin, ng paliwanag na ito. At sa huli pong katanungan ay, ano ang magiging wakas ng lahat ng mga bagay kung magaganap na ang gawain ng Panginoon. Yan. So, tingnan po natin dyan. Medyo mahaba-haba ito. Pero pakinggan po ninyo, napakahalaga ng bawat talata na binabanggit dito sa Isayas 60 hanggang Kapitulo 61, talatang 11. Uulitin ko po, medyo mahaba. Pero wag po kayong uh, mabahala sapagkat napakahalaga mapakinggan natin ang sinasabi ng ating Panginoon. Narito po, hindi na maririnig sa iyong lupain ng karahasan ni ang pagkawasak o pagkagiba sa loob ng iyong mga hangganan. Ang iyong mga pader ay tatawagin mong kaligtasan at papuri ang iyong mga pintuan. Ang araw ay hindi na magiging iyong liwanag kapag araw o ang buwan man ay magbibigay sa iyo ng liwanag. Kundi ang Panginoon ang magiging iyong walang hanggang liwanag at ang iyong Diyos ay iyong kaluwalhatian. Ang iyong araw ay hindi na lulubog ang iyong mga buwan ay lulubog sapagkat ang Panginoon ay maging iyong walang hanggang liwanag at ang mga araw ng iyong pagtangis ay matatapos. Magiging matuwid na lahat ang iyong bayan. Kanilang aangkinin ang lupaing magpakailanman, ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, upang ako'y luwalhatiin. Ang pinakamaliit ay magiging isang angkan, at ang pinakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoong, ito ay mabilis kong gagawain sa kapanahunan nito. At sabi po sa 11, sapagkat kung paanong ang lupa ay nagpapatubo ng kanyang pananim, at kung paanong ang halaman ay nagpapasibol ng mga bagay na sa kanya itinanim, gayon pasisiboli ng Panginoong, Panginoong Diyos ang katwiran at kapurihan sa harapan ng lahat ng mga bansa. So, napakaganda ng panukala ng Panginoon na kanyang gagawin. Mga minamahal, kagaya po ng sinabi ko, tumindig tayo sa liwanag na ibinibigay sa atin ng Panginoon. At ang lahat ng nabanggit na ito, basahin na lang po ninyong isa-isa uh, sapagkat napakaganda kapag ka iyong pinakbasdan. At ito ay mangyayari kapag ka tinapos na ng Panginoon ang gawain sa sanglibutan ito, lalo tigit ang gawain sa puso mo, sa puso ko, sa puso nating lahat. Kaya napaka buti at kinakailangan purihin natin ang Panginoon. Uulitin ko po, ang kinakailangan po natin manindigan sa katwiran na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Sa liwanag na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Manindigan po tayo. Huwag tayong padala doon sa hilig ng ating laman. Kung hindi tayo'y padala sa pag-udyok ng banal na espiritu, maranasan natin ang katuwaan, ang kasiyahan, maranasan natin ang kalusugan at ang kapayapaan at higit sa lahat, buhay na walang hanggan na kasama ng Panginoon na siya na ang liliwanag sa atin wala nang gabi wala nang uh, sasabihin na pangailangan ng araw sapagkat ang lahat ay maliwanag hindi naman mawawala yung gabi hindi naman mawawala yung araw subalit ang liwanag ay liwanag ng panginoon yun na ang liwanag na tatanglaw sa atin liwanag na hindi masakit sa mata hindi nakasisira ng mata hindi nakasisira ng ating kutis kundi liwanag na magbibigay sa atin ng iba yung at ng kalusugan ang liwanag ng Panginoon. So, manindigan po tayo sa liwanag na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon. Okay, at sana po ito ay naging kasiyasiya sa ating mga taga-subaybay. At magiiwan po tayo ng mga kataga na lalo pa pong magpapabukas ng ating isipan sa ating pinag-aralin ngayong hapon. Ang una pong punto, ang kasalanan, inihiwalay tayo sa Diyos. Hindi lang physical, kundi moral o sa karakter. Pangalawa po, dahilan dito, naging madilim ang ating sanlibutan at walang kapayapaan, kundi takot ang nangingibabaw. Number three, nais itong wakasan ng Diyos. Sa pagbibigay sa atin ng bagong puso, pusong nasulatan ang kanyang mga kautusan ng pag-ibig. At pang-apat, Maaring tayo ay mga reliyoso. Oo, sa ulo natin ang Biblia at ang sampung utos. Subalit, kung walang pag-ibig, tayo ay tulad sa isang batingaw na umaalingaw-ngaw. At sana po, godliness, godlikeness is our goal to be rich. Napakaganda po. Talaga ang kailangan natin, godliness, godlikeness. Yan po, pakatatanda natin. Yan ang ating goal. Hindi po natin magagawa yan sa isang araw, Malaking hakbang po ang kinakailangan natin at yan ay kinakailangan kung anong liwanag ang ating natagpuan, manindigan na po tayo. At uh, dadragdagan ng Panginoon ang liwanag na yan hanggang so dumating ang panahon na ang buong liwanag ng karakter ng Panginoon makita sa atin at maging kaaya-aya ang ating buhay at maging karapatan natin ang pumasok na kasama ng ating Panginoon sa Kanyang Banal na kaharian. So um, mga minamahal, tayo po ay manalangin. Ama po naming banal sa oras pong ito, kami po ay muling lumalapit sa iyo na nagpapasalamat at muli dinadakila ka sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Opo, kami nalayo ng napakalayo sa iyo, amang banal. Subalit ang iyong pag-ibig, hindi kami iniiwan. Patuloy na ikaw ay nakikiusap na kami manumbalik sa iyo at tanggapin ang iyong katuwiran, ang iyong kabanalan. At kung magkagayon, magkaroon kami ng tunay na liwanag, liwanag ng katwiran ng iyong karakter at magi kami pagpapala sa aming kapaligiran. O amang banal, iyo pagpalain ang bawat isa sa amin. Pagpalain po ang mga kapatid namin na patuloy na sumusubaybay sa palatuntunang ito, patuloy na nagsishare sa kanilang mga kaibigan at mga kakilala ang pagpapala na wanang langit ipagkaloob sa tahanan ng bawat isa sa amin sangalan ngalan po ng aming Panginoong Sesos. Amen. So, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat mga tukat.